Anan, Diyos ko Lord. Mura dyan ko gikuanan ni. Uy, pagkaahak. Tuwa pa. Nagtuumog. Nagtuumog diri lang tama. No! Hindi lang hanggang dito yung stairs. Marami ka pang stairs na aakyatin. Marating mo lang si Asik.Asik Waterfalls. Diyos ko Lord. Ayan. Pagabot sa babaw, ay nakilong. Gaso-aso na. Ayan. Grabe ang stairs. Ang taas pa talaga. Ang dami niyo pang stairs. Na. Oh, na sa riyagit mo. Na. Di na talaga kayo. Oh, nako. Diyos ko. Ayun pa. Nako. Hindi pa talaga nagtatapos. Ako pagod na ako. Pero, grabe. Yung hagdanan, ang taas-taas pa. Woo! You need to climb a lot of stairs in order to reach Asik.Asik Waterfalls here in North Cotabato. Ito na po. Ito na. Malapit na po kami sa platform. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang akyatin nyo. Ayun pa! Diyos ko po! Kakayanin ko po kaya to. Parang ang hirap naman natin ito. Sobra-sobra naman natin ito. Ayan. Ayan. Stairs. Grabe ang stairs. Makarating ka lang sa Asik.Asik Waterfalls. Alam you guys, right now, I feel that hindi ko na talaga kaya. Ayan. Akala mo dyan lang hanggan. Pero ang taas pa. Ang taas pa ng stairs. Guys, nakikita nyo ba? Kung hanggang saan? Ang taas pa. Yun. Ang taas-taas pa. Hindi ko na kaya. Diyos ko, grabe. Alay. Nakakapagod. Diyos ko. Ang taas ng stairs. To tell you the truth, parang hindi na po ako makakapagsalita. Kasi, kanina pa po ako lakad ng lakad. Pero grabe, ang stairs. Napakataas talaga ng stairs. You need to conquer these stairs. More than 776 steps just to reach the Asik.Asik Waterfalls. See? Grabe. Ngayon, I don't think so if dyan na yun nag-i-end. Tignan natin kung mag-i-end na yan dyan. Aray. Tignan natin kung mag-i-end na yan dyan. Hindi pa nag-i-end. Nako. Hanggang saan pa ba to? Until when? Agaray. Ayun pa. Ang taas pa po ng stairs na akyatin ko. Nakakapagod na. Ayun. May mga kasama pa ako. Ang layo-layo pa nila. And see the places. So wonderful. So amazing. Ayan. At ang lalim po doon. Ayan. Guys, may aakyatin pa po akong stairs. Nako. Sus. Ayan. Sadyang napakataas po talaga ng stairs dito. Hindi mo alam kung saan yun mag-i-end. You don't know when you're going to stop because